Membag nga daw yamin kakabsat, ayan man nga sulitin lubong itayan nyo da kayo po nga OFW, di da ito nga kanito. Da ito man ang timanong kanading yapo iti tangatang may mangliliwakin, mangrayrayaw kada kayo amin nga awan iti labas na 34 viewers. Share please. Hay do Evangeline Lazaro Alberba. Hay kuyang ko na nakakabsat. Hello, kada kayo amin kakabsat kini Lady Abuyuan. Mobile sound. Madam ang umisisem ni among ko. Hello, happy watching senyora. Kastamit kini Norma Talia Corpus, ni Salvador Tarok Mari, ni Angel Shali Dugay. Degay, I should say. This is for you, ladies and gentlemen. Oh, kumusta po ti audio? Napigsao na yan? Today I'm watching from Amman, Jordan, Maryland, Florida. Kastamat kini Manang Hermi Saladino Area, iti Cyprus. Jacqueline Bienvenido. Kumusta kayo kakabsat kini GM? Kastamat kini Mel makita Tablada Angie Kabakan Gorospe Bilyados. Happy watching kada kayamin kakabsat. Mayat blessing ko na ni Maribel S. Labon Lizardo. Kasamit kini manang Fatima Florido Villapror. Happy watching manang ni Jacqueline Pasaraba. Kasamit kini Ethel Aglipay. Happy watching kada kayamin na po. Isalayo. Dati tayo agbuta. Sino tayo agbuta kada kayong admin? Apay at dapila balasang admin niya. Uno balasang idikalman. Lano agawid ka ni DJ Arnel Takmo. May kami kanong makikasar. Kung nakagawid gitang kami agawid to. Palubos na po Diyos kakabsat. Tagsarak kami DJ Pilipinas. Yung siya sinunto kata kayo po nga viewers. Uno ti amin nga supporters. Iti liwliwag kinalayaw dagiti OFW sa nga Ilocano. No asundod kayo po DJ Ballesteros Cagayan. Dakay ti Ilocos mo balinda kami nga umayalaon nga umayaga announcer. Makaya mo nga tati announcer ti 8 nga oras kakabsat kong gayem. Yung libre kapiwan. Masapul nga nagawid akto ka dati nakasupot nga iyawid ti mo tibiyang nga tandang ko nga announcer iti budaan. Ethel Aglipay, salamat for the shout out ko na nakakabsat. Kastamat ko ni Shasha Ramos Sagon, ni Ezra Ortega Gumarang. Thank you Ezra Ortega Gumarang kung dagi sponsor mo. Hello Apple, Apple Chongko. Kaya sakbay man namin na po kakabsat kong gagayin, magyaman na kada kayo amin na po nga nag-share. Kaya namin nga nag-follow dito yung Facebook page, ipiliwliwag ka na kayo awil. Dagdi OFW sa Ilocano. Tanadanon dayon kakabsat iti Dadanon dayon kakabsat iti 10,000 followers na ket pinadas ko apo nga i-apply iti monetization program na iti rabi. Daksang gasat na kakabsat tajak nga na jak nga naala hanak nakasret han nga acceptance Spain nga ayan tuno mo ti ket siguro Pilipinas ti kayak nang acceptan na kung problema kawan ti bank account ko iti Pilipinas. So nga parang no may remedyo minto mo lang nga po. So dahil kakabsat kuwastamat kini Noemi Dimas. Hello po konana. Kada kaya amin na po nga nagpapalo. Dagiti kadadunit kas lang ni Maria Cheryl Domingo de la Cruz. Dagiti ni Manang Amy Toriser. Kastamat kini Lisa Toriser. Amin na po nga nagpatulungan tayo ng matibiyang itikalman. Kastamat kini Rema Cantor Aleste, ni Princess Aleste, ni Aubrey. Kaya kayo amin na po ngay minas sa isak di kalman.
kastamat kini Pretty Wild ni Lani Fernandez nga nagpatulungan to ng tibiyang da kayo amin apo nga timulong nga nang papalo iti dahi iti Facebook page tano awan kayo apo han ko nga nadanon iti 10,000 followers. Edric, cierra la puerta, Edric. Cierra la puerta ahí. Agchat na kanya user ket di kayo met ag-reply puro met isem senti at least something para pampalubag loob. Regine is Regina you is cuts. Kita auto tada ading tanaga dunga nag-message iti inbox ko ket nagbuybuyan naggamit kini Sir Danlanggaman ket nonya gin text mo makita to replyan ka madamdam mag video call tanto no kaya mo apo nagado apo ti agchat kanya nagado nga replyan nagado nga video call ko apo ket pagpaspasensyahan yan kakabsat ken gagayen nuhan kayo man nga ma-replyan nga insigita at busy to inumutib yang kakabsat ken ngayon tangay magkita dak apo no nyaman dagiti kayat yung iba kanyat dagiti magisalip agsen kay lang apo iti kantayo iti sample song yo tapos datay address yu ti abroad address yu ti Pilipinas iti title ti kantayo iti para final song yo kenat kan mangisen kay mat iti half body close up picture yu tapno ti kastapo ko makasali kayo iti Bat 6 singing contest in Tono Domingo. Hi Gina Balanay Bailon, thank you very much, congrats ko nana. Takayamin na po nga nangikarkararag tapno ti kastakit maabot ko apo ti 10,000 followers iti dayto yung Facebook page iti liwliwagan rayaw dagiti OFWs kay Locano agyaman to mo ti biyang kakadwak dagiti admin mamang bugbukel iti dayto yung Facebook page. Takaya pong admin, happy watching kada kayo amin nga awan ti labas na kakabsat ken gayam nang nangro na po nga kagkablawak amin nga OFW ken dagiti kakabsat nga danta Pilipinas nga sampay nga nakuturog iti daytoy nga kanito. Kailangan ko ang sagot ko naman nasusuka ako tumilasan tumayo sabay-sabay nagpagalang parang sa dance floor sumayo na pa problema'y isayaw sayaw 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 problema'y isayaw sayaw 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 ikilig mo at susundan ko ang meron mo susundan ko ikilig mo at susundan ko ang meron mo susundan ko mag-isayaw Alawen kakabsat ken gagayem daydi ti muna nga sunatang isagsagot ko kada kayo amin apo nga buybuya ken agdengdeng gidi daytoy nga kanito para kada kayo amin kakabsat. Marak-marak dayat ken langin-langin basta't nalawang ada bagay sa naglaang po tuog ka umanay kada makita lang iti mabisa umanay ken katawag ken pa kumustan unay nga sakit pilit nga awatet lupanon Hi to Meli Vicarom, Claire Gumawil, pulawag nagpun kasama kini Gina Balanay Bailon, pinagtalak di gumura jak pakat imbesay ay wendan saan ta tingdadanes na basta kadi napudlo nga agaya
Watching from Kuwait City, Claire Agumawil. Houston Heart, happy watching. Ay to Marlene Costales, watching from Singapore, Kunana po. Angie Alamo, happy watching. Gandang gabi po sa inyong lahat, Kunana kakabsat. Hello, Angie Alamo. Good evening, watching from Kuwait, Eastern Heart. Jacqueline Pasaraba is also watching. Hi also to Miss Lorraine Baguyo of Taiwan. Claire Gumawil. Prado Onob, kumusta ka? Aisa Wamurga de la Cruz, good night sir. Kanana. Good afternoon pa lang nga po dito eh. Hello to Marilyn Costales, thank you sa shout out sir from Singapore. Gina Balanay Bailon, shout out and keep safe po sa lahat, lalo kadagiti OFW watching from Taiwan. Kumusta po tayo boses tayo tinutibiyang, mayak mo lang ng kakabsat, mayak ti audio na. Hi to Eleanor Mangrubang, nagdakol sa puso maading. Marlene Naron, happy watching. Hi also to Emily Guillermo, to RB Prado Onob. Kada kayo amin na po nga taga Kuwait, agyaman na kini DJ Arnel takmo iti arimpadik iti napalabas na itay kakabsat na nadanon na po tinasorok nga sanga gasot iti viewers na ket agyam-yaman kami amin kada kayo apo kas mga kadagiti kas host iti nagdaduma po nga programa iti daytoy nga Facebook page ada dito ni iti. Buenos días a todos los que quieren ser libres, a los que abren su negocio cada... Ada dito ni DJ Arnel Takmo, ada met dito ni DJ Kevin Jake Starman iti Milan, Italy. Datamot ni DJ Dungo ni Alan Manzano Cortez kakabsat. Iti programa ng Linglingay ken pagpagat iti tangatang. Kastamit iti programa ni DJ Kevin Jake Starman na po iti Facebook page sa Miweng ken Kararag. Iti programa met na po ni DJ Arnel Takmo arin padek iti napalabas adamet it ni DJ Ryan Alcabedos Ogale kadwa na dada DJ MJ ken ni DJ EJ iti murmuray ken linglingay. Ken of course, ito yung motibyang kasamay sa apong host, iti da ito yung singing contest, host, iti liwliwag kin rayaw, dagiti OFWs. Facebook page, ito yung motibyang kakabsat, siya apo iti mangtungtungal, iti da ito yung page, ket kada kayo amin apong nag-follow, nag-like, ken nag-share, iti da ito yung apo pan nakaala tayo iti nasorok nga 10,000 followers, agyaman nakakabsat ta sa to sapay kumata may apply ko apo iti monetization program na atoy
anya man apo iti Facebook kanya nga benepisyo uno itid na agsweldo nak kano jak amo apo pagsweldo nak barbarang no mayatan na po eligible da iti Facebook page ko na po nga may apply iti monetization program na ng tidakas na po hana akseptaran dati pagilyan nga ayan ko nga itaki idi fans ko dirabi. Pigadyo ananti porta taga Kurimaw nak apo konan. Hello, giamang kami apo dita Kurimaw. Aming nga taga Kurimaw nga OFW kakabsat nga pakairamanan ni Aisa Wamerga de la Cruz. Happy watching. Ale. Agi shout out na klatang kakabsat ka ngayon. Hi to Angie Kabatan Gores Pebillados, kastamad kini Claire Ganawil. Angie, alam mo, love you too ate ko na nakakabsat ka ngayon. When sir, auntie ni mother ko na nalipatak di antimin na ganan niya. Basta di bentura di jay, jay ang titakkel nga balay nga daan, lilang niya jay. Hi to Rose, hi sir, kunana Teresa Agitan, shout out po, BFF Group Love Unity Music. Ni Lola Dulung. Basta di bentura di jay, no da bentura nga daan nga balay nga takkel di jay, dajay lilang mi dajay. Nakay gaminin. Nayas temporal daji bakot na yasawa iti bentura family di panay. Nalipatak lang aja yung nabating anak ng antimi eh. Ada anak ng dati ispini di.
Adlawan kakabsat, 59 viewers, happy watching kada kayo amin kakabsat. Kat na ito na po iti umunang sagot nga bilang nakisagsagot ko kada kayo amin na po. Nga awan iti labas na iti da ito nga aldaw, da kayo po agbuybuyan, nga OFW, ala kagyaman na kapo. What's your dream? Time you're right to make my days make up. This may go. Love you and I want you to know. It's hard sa diamonds, some harder stone. Someday you tired of being alone. Some hearts are diamonds, some harder stone. It takes two lovers to be as one. Illusions of love, they come and they go. Trust in your heart, maybe your love will grow. Your silent tears, they're so full of pride. Baby, I know that you can't run and hide. You need love like I do. I love you, want me like I know I want you. Some hearts are diamond, some heart are stone. Some days you tired of being alone. Some hearts are diamond, some heart are stone. It takes two lovers to be as one. I love that music ko na. I love that song ko na ni Marks Macabungaw Biscaro. Lumaling ang kanta natin. Some heart are stones. Some days you tired of being alone. Some hearts are diamonds. Allah po. Dahil po di para kata kayo amin, dahil po di para kata kayo. Nga dyan ka muna nga ta, na nasa sa datoy karaboko ko, naputi ka ariwawa dito itang atang, iso nga baliwak ka kapsat dahil nga para kata kayo. Kaya dahil po di para kata kayo. Sa kuko ng agila. Sagsakot ko kada kita amin nga barbaro po nga si Maragiti dahil nga Facebook page. Kaya po nga buya 57 gamitem ta mic. Madino mic. Nakakabsat ko agsar ng GC Music na daka mo. Hirap pa ng buhay aking matitiis. Basta't walang tanikalang nakatali sa leeg. Hirap ay makakaya kung ako ay wala na. Sa kuko ng agila sa akin ay pumupuksa.
Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Kailan ang tamang oras upang labanan ko ang mga pang-api sagad na sa aking buto. Ngunit walang kalayaan habang naroon sa kuko ng agila, sa leeg ko nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapanghalipin. Mahirap man ang buhay, aking matitiis, basta't walang tanikalang nakatali sa leeg. Ngunit walang kalayaan habang naroroon sa kuko ng agila, sa leeg ko nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapangalipin. Happy watching! Kada kayo amin na po nga 51 viewers. Ala, palakpakan, nagyaman na kadakayamin kakabsat, madamati sa kuko ng agila. LL. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan ko makalaya. Sa kuko ng ilong, alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan ko makalaya. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapangalipin. Kasta with feelings, oy, palayain sa kuko ng agila, mapangalipin. Ala kakabsat, agi shout out na kada kaya, agi tid kaya po dagiti shout out kutag, shout out pa. Shout out time. Daya po iti sa kuko ng agila, nga isasagot ko kada kaya amin nga awanti labas na nga 39 bumasit apo iti viewers tayo. Ket dahil apo ti para kada kayo amin nga awanti labas na nga agbuybuya iti daytoy nga dance mix. Dati man apo kinantay man niya kunana. 40 Stoneheart, happy watching. The one and only DJ Vic Nick. DJ Vic Nick. Oh. Happy watching to Te Basil Asil Kalunod. Keto na po ibagbaga kada kayo nga dagiti apo nga di ba nagpost na kapo iti 10,000 road to 2,000 10,000 followers ko nak adan to give you ko nakakabsat ken gayem kay patanaga na po ta naala kun dagiti mabalin nga agigi maludan to ket hamnak pila aglod ka dagitoy ata ipankweti monetization na hanga makay matanaga na po inala ko dagiti nag-message nga mismo kanya nga nagpalo ala kagyaman nakapo kakabsat ken gayem adak sinsingirin pailaan ta lodan kay tuwa po dagiti apo nga nagpalo tapno maritis ko ti 10,000 idirabi.
pinagsangit nagdikalman kenjay kinantam nga konting awas sir. Hello to Marinal de la Cruz, shout out po. Kastamat kini Kerry Sotelo Acosta, hello sir. Konada, hello, kumusta kaya po dito Madrid, Spain? O yan kita niya, dapat kasi ko ni pagbasak ka dagiti ko ayon. Lumakay na kong kakabsat kin kayo matapay magnifying glass to yung matibyan. Happy watching to Mami May nga nakaida po. Nagbuy-buya. Happy watching Mami. Kaalpas niya nagkilaban ng kami timangga. Kilaban kami. Nagimas nagkilaban. Naglalo na mabisin ang kakabsat, mabisin kalaunay. Hello kada kayo amin kakabsat. Nga 38 viewers. 30, anong saan tayo? 38,000. Hey, thank you sir. May sanak dita siguro ko na nate. Basil Asil Kalunod. Lapoy ka kay to ti dagiti apo na alak ting kanya nag-message kanya. Ala ludang kay to apo man kay mapagigidang nga ludan ta. Awan pa yung sweldo. Agded no ado ti sponsor ko won di agi ti pagalak kakabsat ken ngayem. Tamo yung di numutib yang alapo ko. Pobre pa lang nga po. Yaka mo no kano nga bumaan tayo. Invisible ba sir? Kung na. Yerema Iromener Garayon niya. Hello. Nagrigat nga basaan kakapsat ng baliktad. Rhea Umipig. Di ko mga kanton na di kanton malipatan ko ma sir di request ko. Manjak sama mo ading. Sala yung kakabsat, ano may katagati ang bandong yuda kayo apong napandong ng OFWs? Nung nakita kayo, nalay ko, igigulat na dita nga ito ti Katreyo kakabsat. Thank you very much mo ng Virgie Biloria. Congrats adin ko for the God. To God be the glory. Humanang naabot ko ti 10,000 followers na i-apply ko ti monetization na idirabi. Tama din naman kaya sa pulo naman ti sa bali nga kantayayan ko ka ispenti pang ko isong hanak pang ko pa naipaan barbarang may remedyo minto apo. Hello kini Maria Cheryl Rolin Ray Domingo de la Cruz. Dahito apo ti kinulkulit ko dirabi nga agpapalo tapno maalak dahil 10,000 na followers. Apo pinuyatak apo nagsakit dati mulagat ko nga type tapno lang aglalo di countdown na nga sa nga 20 lang nga followers tapno maalak ti 10,000 apaw nagpintas ka sa labutos dahil yung marami dirabi di ba? Maria Cheryl de la Cruz ano ay last 21 last 19 last 17 kung kuno ka po nagpintas countdown iti 10,000 followers di iti yung Facebook page kita kayo amin nga nagpalo handa kayo iyang palo kakapsat. Sayang data kwayo uri kagbuy-buya kayo ipalo yun lang na po ang dahil tati utang nga naimbag nga nakum ko kada kayo amin nga Ilocano nga OFW da kayo po nga data Pilipinas alagaan nugutak apo nga utang na loob ko sa inyong lahat tong itong tagumpay na nakamit natin ang 10,000 followers dito sa may Facebook natin aw tagtagalog akong kaslanak ni DJ Arnel Pacbong. Watching from Kuwait, Josie Dorwin Ame. Lovely May Roseo. Happy watching, Lovely May Roseo. Kada kayo amin nga nagpalo. Kada gito agpalong tupay. Ala po, nanusan nyo pong ipalo dahil ito nga Facebook page. Tabarbarang lang mamonetize. Tapno hanak tong agsusulisit kada kayo. At adong tuti, bakit nyo na po, no lagi di. Lagi dita agpaypayso agpasweldo ni Facebook kita nga nagpaypayso agsweldo na kan sana po kaya makanayon daklata po makikita dita ngatang tapno tikas ta po mangliwliwaken mangrayray aw nakada kayo amin nga awan itilabas na ang adagi sweldo ka po kita ko no talaga nga umay kanyak dahil sweldo iti Facebook kanyak ako di alaan tayo apo kwarta dahil ko no awan ako okay lang at least nagganas tayo apo nga nagtutungtong dito tangatang nakaliwliwanak ko nakarayray aw da kadagiti OFW ng agsang sangit iti kadarabi.
Isala yung mangkidi. Jemari Wandasan Lukson. Hi sir, Jobelin Lim. Happy watching nga po naladong na konser ko na ni Jobelin Lim. Larawan by Freddy Aguilar ko na ni Angie Alamo. Angie Kabatan Gorospe Villados, happy watching kakabsat, isalayo kakabsat. Belia Lawis, kasta social nga rod ti arabid mo as watching from kasla social nga rod arabid mo as sir watching from quick. Kaya mo yung kakabsat, idi tiyempo na nga sanggunyan na kabataan chairman jayame. Apo, talagang tiyempo apo iti paspasala, masasanak iti. Masasanak apo agpuyat na nakakutkutong nalangarudan nga ubing idi nga bumarito. Apo kakabsat na gaduti mayagpasala, siyempre no daw mayagpasala nga sa bali nga lugar. Sika nga SK chairman na po iti mapamang sangilikan niya da, agbalin na nga MC da. No, habang na mga games siya po, nagtitik pasala siyempre, SK chairman kada sweldo kiti nga 600 pesos ti kada bulan. Po ka na yun na nga madamig sa po ti salaan. Aglalo no tayo kunada ko, atay ladies choice, atay may dakay salang agtugtukaw di dyan, nakismagil nga kapay naka-short ka di dyan nga aglumulum mga baro. So aglumulum nakidi kakabsat mo ka ata, mo no, ang kwartag ka, aglumulum, ano pa nakidi na po, agtuwa-tuwa isang sangwanan ka, no ladies choice, 20 pesos ti kada pareha, no, kunada niya pagbayad ko, aglumulum nga. Papaigid ka. Nala ka, payat ito umanda di dyan nga kasla tukak nga ko, isalada ka, lalo nung nagwapo ka. Isalad ako, may da ka isalad ng ibabalasang, may da ka ladies choice. Lumunga kakabsat, ang pagbayad ko. Late na kon ko na ni Edita Tipon at gamin dagitoy amo kun galing bakasyon sa medyo busy man ang kanan. Hi to Jemari Wandasan Lukson, pa-request man tayo di ka malipatan, thanks ko nana. Sino po tinapadasan na iti nakisalsala? Po! Nagpinta sa po tayo makisala. Naglumang na ko na po sa naktulang umuwaran nyo ito no alas 12, ito nagiwaras na merienda ngam na madamasalag papayigi na katawa mo ti kwarta kalangan ito umaandak dito umaka mang ladies choice kan ka ya pagbayad ko nga merienda tayo no ko nada nakara umuwara ko na Dami na minsan nakapsat sa TMC da. Nagpa-ladies choice na. Nagpa-kansyon na kakapsat. Di ba di style na dyan salano. Nga naman pas di salang kakapsat. Ada agpa-kansyon ka. Talagang di babalasang di mayog. Lalo na sa sexy di babalasang. Di kempo ti sa salay di apo. Ada mo nakapalda, daka mo, adara nakapantalon kasi jay, data ni Admin Maribel Lizardo may isang balasang ko iso na idi. Nagpintas tet pasala kakabsat, ito naman malpastisalan, nalpasti merienda, habang nga pag-uurayan tayo kakabsat, agpalpa kayo na kayo mabalasang, kukunak to jay. Mang pakantanak man apo iti may sa nga balasang nga mangipatayab iti nakasamsamit nga boses na papagayam kung kunak to dijay. Ito na kung ka nang pili na ko natin ito mo balasang nga kita-kiti ka nga kanta ka iti balasang nagdumog-dumog. Ang lalo na sexy. Siyempre nagdumog-dumog hanamog kanta. Datamang balasang nga naka-red kapsat, di tating nga di kwata may kalima kung kunak to di jay. Uyutam to. Adi. Lanadi nga may kagkantang kung kunak to di jay nga uyutam dati balasang. Ako nung di na kayat, datay itududa nga nalingag kantay sumdo tumay. Manso kanta. Ada mo istorya da kakapsat nga ada pinakanta da nga balasang nati baro nga MC. Agsa-agsa sa uda ti MC.
nakabutog dati, nagkatawa dati MC kakabsat, nakabutog agam MC suna. Tatay nayaban na mga dati balasang agkanta, dapat na bang panunutan na dati kanta na, siyempre pati patalikod na dati microphone dyan tilikod. Ala nakautot. Asin utat tayo pinakababain, dati baro nga naka-MC nga nakabutog, uno atay babae nga nakautot, kakabsat ko na yung mic di ubo na gasang data. O na kayo man na po, sino din na ibabain di dyan, mas nababain. Ati baro nga MC nga nakabutog, hindi nagkatawa. Uno datay babae nga tay MC atay maagkanta nga agpampanunot iti kanta na ka impalikod na datay mic nakautot kakabsat ka put kuno di pa nakautot kuno na. O sino tin ay babay na po? Sino tin mas lalo nga babae di jay? Tay babae nga kasjay? Nembang rabiyo ko na ni Mary Jane ni Nyajay ni Mylene Dagio Domingue Valencia. O sino din na mas nabayin na po tayo lalate MC nga nakabutog uno nga nagkatawa uno tayo balasa nga nakautot ngayon pa natin yung mic digili ugot na kapot ko na. Puti da kakabsa. No tagi nga kasi na po nga incident siyempre hantay malapdan kakabsat kun gaya malaki maawatan tayo latang ng bilad daw nga tao. Ay ito timarkam. Amamuyo dati, amamuyo ni Emily Gilier mo nga nakautot gisala, nagpinagkanta na GMC ko. Impatalikod na dati ato'y microphone na ko na mo nakautot mo ading ko na daapo. Emily Gilier mo no kwa. Di ba manang Angeline Cortez? So ano, pagkangkantaan da kayo apo, no, adato pa pumpunsyunan. Pangpangasiyo apo nga hanyong ipagpatalikod data microphone di tayan ti ubot yo. Tabakan no makautot kayo may mangagda. Ang lalo no ati utot ka dati long playing utot ang pot. Kunara kasan Malby Corona. Crisley Tabutol, Torida, Trinidad, parehas, daaser ko na. Tapos tatana po ko, agpa-contest, ay agpa-kansyon na, kantamin to ng lalaki, diba? Amo iti, hindi nagpakanta na kakapsat, malagip ko na to eh. Jay, yan ti pagpiesta mi, jay yan ti, parangan, jay yan ti auditorium, jay yan ti Lizardo nga porok ti Lizardo yan. Dahil pinakanta kakabsat, pinagkanta ti hulog ng langit. Saka po niya ti si Kuana Dayan, yung kasama ti kanta na di hulog ng langit. Tatang kayo dinalpas nga nagkanta ko. This song is lovingly dedicated to the men I choice at the damage of 200 pesos. Kuna nakakapsat. Apo, nagkakagay siya tayo microphone. Sino ka kakabsat kay iti babaroy iti mapagasatan nga umaisala da iti nga napintas nga balasang alay kamo tinay pintas ng sonata apo operator da iti tapapanala alaan da iti napintas nga balasang dati mapanaisala nga barungag bayad ti 200 nga pisos apo nagragsaka nga nang i-announce kakabsat kung gagayin. Di malipatan datoy. Naipataya ba po ti sonata ni patugtog na tayo hulog ng langit. Unya po kasano basa ang kita tuman di YouTube na patawar ko niya hulog ng langit. At agaya nga po sa nagtugaw ng ni umay nalatin nagkansyonon siya mo tinadamig si duwa kasutan animalan. Siya mo tinadamig sa napot ati nagpintas natin sa nata da hulog ng langit ikinantada kakapsat ko. Wadam mo ni umay mutan mo na may sala dato ibalasan siyempre mabainan mo hamuamayat ang mapan mo pagusto na pong isala na ka tatya atama ta MC ta eski chairman awang kwarta na 200 pesos apo iti damage napanalata na hulog ng langit kung alaki din siya abang din ang hulog ng langit din kakabsat nga na damage iti 200 pesos dayay. So nga narigat kakabsat apo ti agpaay ti ag-survey kadag iti publiko. Mapurlata ti bulsam kumutong kapay. Nya kumutong niya kakadayo ko agpuyat. Adag pasalat at tan so wag nun to narabi ni bigat at damanin.
Oh, may dakad tuman ng kumpira rin sa baling nga barangay, mapakaman hindi dyan, kuto-kuto na po ti salaanan, animal boat. Hello to, nyali nakita kita, hello to Jemari Wandasan, Alan Giang, happy watching Alan Giang, kumusta ni Gretchen, di ba mo, ni Gretchen temporal, hello, kuto-kuto. Amok, gayam ti hulog. Hulog ng langit ko, nada ko siya. Mutin din nahulugan na puti ay damage na 200 pesos. Nagimas dadi. Kakapsat ken gayem. Asino nga tati mapagasatan nga baro nga may isala dahi nga balasang. Nga isagsagot na kanuda niya kinanta na nga hulog ng langit kung kunak-kuna. Siya mutin nahulugan nun. Siya mutin nadadamage. So, yung gano'n din, lumapan na kaga-agency, ang nagpantalo no, nag-short na ko. Kasi nagpagwapagwapo ka kakabsat, lumapan ta salaan, tamuda do kwarta, mawanggayam. Gusto napipintas na ti simple, naka-short ka lang, tanuhan da kay salasala. Kaya agismagil ka. No kayang pa, agismagil ka, tayo pangisin, talo di kastak, na yung mabain na agsala din na pangis, dati smagil ko kunan ko. Diyan da kay salasalan, na libre man yung tayo damage noon. Hello to Marjorie Mabun, Virginia Gumaro, ni Emily Guillermo. Di ba kakabsat, kaya ang saya-saya hindi tatawan sa salan? Apo, awan ti sala-sala tatak. Nagtiyadalangan ng kanay, saladan. Awan ti ba baro kung mabalasang, awan tatati kakasgi nga kapipintasan. No makangagkat dito ka rin din ka, gagatol na kita saksaka mo, no nga makisalag, lalo na pintas nga balasang, lalo na daw tayo agaran king ka. Di ba? Uwi mo dato ni admin, hello Sir Lucio Numier, kumusta po? DJ ko na. Ito po, may nagkukwento ako sa mga nakaraang nung tiyempo, nung panahon ng mga pasayaw sa baryo. Apo di style mo pa ita barbaryo di akan mga nagpasala ko tugaw lang ate kita ibang bangko kakapsa tawag pa mati napipintas nga tugtugaw ti bangko no lima nga no talo nga bangko nga nagsisipulan nga yun nga sipul pinag-aabay na dagitay pinag-inkwada ti talo nga bangko salang kakapsa adan to may tay puno nga agrara udan daw may isang atrompa na nga nakabitin di nga ton salam tawataw tayo i-deserve ko na ni Emily Guillermo supay nga mayat enjoy tibiyag idi tugaw nga kawayan kunada no tugaw nga kawayan mo budaan data atay kawayan nga 1, 2, 3 pat sa dajay nga atay binisid sa ningkas diya apo hanga mabubutan na din ta sigud nga nabubutan no numutot kayo nga babalasang hamad madlawot ta agpababang tugaw gamin an medyo hanno ka agpangatong so nga dajay kawayan nga kasi talo nga ka upat nga kasi na ang nga nagudo-gudo nga ko ti kawayan ko numutot ka di jayin okay latang. Hello to Adorski Sales, happy watching. Nagpadasam sabot din nakisala. Pinagsisilpo na dagitay bangko, salang kakapsat. At ito magpasalang ka, mangi-prepare to mo ti atay to naganayit, atay social nga lupo manok kaskas jay. Apo. At ito nga gagatal nga babaro na kan makita dadagit keras na batin mabalasa kasi malo na nagduray ka taon mo ka madam diba? Insala ka tapasong batin ka tatada ito nga dati nga salaan ko nada. Hello to Josephine Raga sa Ribultan. Di ba mayat? Huwag kayo silaw ko man po ko lumudumutayang ko. Ada na kapo dito yung iti kusina may. Kutok ti salahan hindi ko na Adorski. Apo, isunurata ang utum-mutan apo Adorski. Baka dato adamot kang padata agaw lapayag mo di ngagdungnugan. Uli siya mo ti dia. Kata kasi maya kami na nagbuya ka kapsat ng gayam ti buda ati salaan. Lalo no budaan. No budaan apo mabili na ka po nga panag-announcer di barangay.
Mangrugi kami apong agsasalat, alas 9 hanggang alas 2. Siyak MC da. 9, 10, 11, 12, 1, 2. Alas 3 pa yan. Hi to Jem Jewel. May sama dati nga balasang ko ni Jem Jewel. Apo nagseksi ata nga balasang ni kapiduan ni Jem Jewel dita Canada. Di ba Jem Jewel? Itulod ko data ni Jem Jewel apo numalpas ti sa basalat napindas dati nga balasang idi. At madya kahit nga armon dadag di babalasang ko. Lalo na da mga aram kanya da ke amok nga kursunada day da apo inga ipang ko di idor to dor ko no mapangko wala ni dati iti sarsardam no mangrugit ti sala ipang ko to wala itul di balayda ito malpas ti sala isubo lang iso si bubukol hanga nasagid dayo la sirke natin nasasa kakitaan kita nyo da kayo mabalasang mapamakisala hindi ko kwa datoy ayan di sirke yuko apo nakamamantya siyempre ang yaw mo da kita ibabaro nga nangugum da kita sa sirke yu di no nagpulpulutan na mo pinumpunasan di imala sabay mo nakisala apo kita nyo to da kita yan ti sirke yu di tayan ti nangikigananda dahi jayon tayan ti mansana di ba Jem Jewel? Di Jem Jewel talaga nga door to door ko isunata siyempre napintas na balasang data ide madya kiti makabasong ka di balasang mo ni Dalilos, Olitan, ni Jem Jewel di ba? Lagi tinaglabas Jem Jewel tamo kiti ko na seksi dati nga kapidwa kiti ala ka muskiterwan ti tinumutibiyang tana naraygat ni itarayda di ba? Pabangko alam di balayda, pakada ko hawan ti saan. May kawang komputeran ni Jem Jewel, uncle, kung namanong, kung nagkadati tatango na ginanang nako, sige ta, basta sika ko na ta. Oh! Di ba Marinel de la Cruz, ni Marinel de la Cruz, may sama data nga balasok, itaw-taw ko na kita, di estudyante ta. Po nagaduhol kita babalasang may napong estudyante niyo makisala pati ni admin Maribika Ugali Seria po dapat kita babalasang may apong agpumpunaw. Hello to Hermie Linda Saladino Aria manang napintas na lagi tinaglabas ngayon sir siksik na di ba? At least na enjoy yung kinabalasang iyon da kayo nga kiniros sabong da kayo apong babalasang. Joy Saludares, napintas nga talaga po ti makisala. Di aglalo piyesta talaga. Imagine na po nagpiyesta kami gipayagan idi pitungal daw. No nagsala iso natin mo ng rabi nakisala. Las Kambasing. Sumaron to Las Kambasing di babakot mo ti pumarada kakapsat. Ang iti mo bababababagang nga daduma gumatal damay. No tempo iti no Las Kambasing ti babakot na di damat nga naka-plasta naglalon to ito no koronasyon ti babakot nakapesant na ko naman po. Nakapesant na kada nakaponytail mo takit babakot nga pero nga puspus kulmot na kita make up na kita nga ina nga babakot idi apo. No tempo iti parents night nga kunada no fiesta babakot ti sumalo na po adumot ti pumugarkit nga babakot nga sala feeling da ka teenager da di ba? At kasta akmanin sir ko na ada akmanin ko ni Ezra Ortega Gumarang Nagigya po iti napipintas nga nga watching from Hong Kong ko na hello May de la Cruz MYE Nye Nagigya po iti nagsak nga naglabas iti biyabiyag tayo tatangawanin di babalasang sumalunong babagutan di nakaparada no dabudbu data di babalasang mo hello to Bigo Boyas Acosta hello manong tagiti babakong mo ito tagiti pumarada na po kiti babalasang apo nagmimike damot nagre mo kiti babagutan nga uray sinapsapan na lang gisakan na tila na tinyogo na nakisalono na ka sumuling silong mo na watay kursing na hello, manang Angelina Cortez. Mayat kakapsat dati istorya ito yung motibihan. Apay sumat kakapsat? Oh, you and me ka no. Tiny bubbles. Babalasang di kalman tiwado nga umadap. Siyempre, oy, yung puwera dunis Venus kakapsat. Hindi babakot. Adada pa yung nga sumayit dang dagiti babalasang kakapsat. Hindi babakot.
Ang tay subayit nga babakot, siyempre, apo, lalo kita'y mahilig nga agmilder nga babakotan. Ay, aduda kakapsat kong gayaman, so dati makisalong. Apo, nabayag nga di nakipadasan ti nakipiestan piman ko na ni Hermelinda Saladino Aria. Apo, nagwapo man ang ti makipiesta. Aglalo no agpiesta di mabutali diti, ara kami dubing kami ko datay komedya tan tan taran taran tatan tatan tan oh mapang kami agbuya kami sini ore aji pagsinya na po ore mapugsa-pugsatan kanayong mapugsat ijayan ti pagpiestaan mapang kami ate pabuya na katay si Gumar kung nilito lapit di aktor na po dahil man ti kanayang mga buyal na pwede si Gumar ti kabubutong kidi po kati jakpay napadasan ti naglugan ti Ferris wheel jakpay nagpadasan na po ti naglugan ti Ferris wheel kakapsat kung gayam ta mabutungak aji kasla dagi tiyang kuko tas lamatin nagdagi angis mo kas dias lamatin nagdatay bagis mo kumatiliri na jakpay napadasan kakapsat lakaya kon 48 years old ako na po jakpay napadasan ti naglugan ti Ferris wheel ngum no naluganan napadasa kon hello ay nakaya po nga buyaw mabuto nga kini aglugan ti Ferris wheel kakapsat jakpay napadasan ni Polos aslamatin nagdatang matris mo kuma hay gina bala na bailon ang managpaiso kakapsat aglalo mo yun di kakapsat hindi ubing kami ay estudyante kami at grade 2, grade 3, grade 4, grade 5 kas jay di elementary mi kakapsat na istorya man na yun amo yun ito yung namutibiyang kakapsat lakaya kung mahanak pa namin duwas, uno namin lunak lang apo nga na-injeksyon ng kabutong ko ito may injeksyon ng ide aglalo di ubing kami apo aglalo di high school elementary kami ito ada bakuna di ba o may dag bakuna do bing ito nabigat kasto yan daw may ngasto kasi bisita nyo tabumi nga do doktor na gidin makita mi nga dagba bakuna apo lang tatapwak kami di tawa lataray bawa kayo di aglalo di at tipay ganis elementary school apo ko kababantay di jayan na medyo dafulturod nagtataray kami di jay tatapwak kami yan to pwede ma-administra mi iragap na tari daw ang nasisirib kami ito apwak kami itawa taray apay nalakati may indeksyonan ubing kami mabutong kami ngam dagiti babakit tata adabay babae mo't nga mabutong nga may injeksyon ng kakabsat na may injeksyon ng ti doktor adama asawa na kabutong na tayo basit ka nung adagom ngam dati dakil nga injeksyon alakayatan na tanimal nga babugutan batil nga injeksyon kabutong na nga mati dakil nga injeksyon po kayatan natin may injeksyon ng kakabsat kabutong da mamanunak pa namin duwa na lang na injeksyon na naputi dagom di ba mami? Kabutong ko ito may injeksyon ng pangasiyo kabutong ko diyak po napadpadasan ko natin babae nga may injeksyon giliw-riyaw na po ngay gawid-gawid na di man na ngam na ate mutay mga dasawa na injeksyon ng datirabi po kayatan na ikayang napaya po ital nana tinamay injeksyon ng bati nga dagom kabutang mo samantala tidakil nga dagom hanggang ang butong apoy kayang mupay kabsat saka mabutang tibati nga dagom taray kami nga taray ubing kami asik siyempre ubing kami mabutang kami apo nga mabakunaan ide ang bagyo bakit dalang nga rin mabutang daw injeksyonan karahin daw injeksyonan tirabi samantala basit nga dagom kabutang da dudakil kaya tanda balitad di ba? Angie de la Cruz dajay. Hello Angie de la Cruz. Dek paiso. Nagati babae mabutang dang ma-injeksyonan. Na-injeksyon niya po doktor kung dagiti injeksyon dagiti lalakay da po o natatakkel. Apo, agatiddagan nga injeksyon nila lalakay da kaya tanda da nga kabutang dajay balitad dahil di mapaspasamak tilobong. Ulukan kayo ako tagpaypaiso mo. Pangasi mading madjalakit ti may injeksyon nung nangingin narigat ti may injeksyon na pa narigat pati may wulwul niya no dagom ta may wulwul nga sa kasya lalam naglumog dagi dagom may ipada dito nga mas lero ka lang apo ko alam na dito handa pa masarakan dati ayan ti kwam dati ayan ti urat mo apo nagriga ang kita no siya kung nukas kasi ka ang kukit kita no gala data po
nung mapan nakapag pa naganan na si mami mapangkag pa check up malalalan dati darat jakit kitaon. Ang nari katapos yung injeksyonan ng no kita babae no injeksyonan da tirabi ako kaya tanda dagito yapo italnada at may injeksyonan pangapangato dato ubod dan no. Di wag pa iso kangabsat kakatawa kayo. Hello. Kabuteng da ti babatit nga dagong tidakkel nga dagong kaya tanda baliktad. Sunata po dagiti nang makabuteng na ti dagong. Basit nga dagong kabutong dang nadagong dagiti lalakay na naglulumag rapid dagat kaya tanda kakabsat yung gaya baliktad dato ati magpailang ti damag madi nga talaga nga sangit da nga ma-injeksyonan kabutong dati injeksyon ni Apo Doktor ngam na dagiti injeksyon dagiti lalakay da po kaya tanda kakabsat pangapangato dati ubod da ka naglalawak poy sabat-sabat da di ba mami kakatawa ni mami. Lalaw ka ko na ni Herbie Linda sa lagi. Manang, ado ti babae nga mabutong ti dagom nga mabasit. Ngam ado mo ti babae nga kaya tanda ti dagom nga dadakkel. Baliktad dati mabaspasanak ti lumo aglalaw ka si kako nanda. Talaga matapo, no idubintyo kabutong tayo ti mga injeksyonan, mabakunaan. Nga natada awang ti bakunak dito takabutong kumabakunaan idi. Taray kami tatapwa kami tawa unak ko. Agpalpalagip kam agpapalagip ka sir kuno ni antiseni temporal. Di ba antiseni temporal kabutong mo ti may injeksyonan ti batit ngum no ti batit nga dagong mo ti dakkel nga dagong nila kay mo ko kaya tam. Hello, Manang Virgie Bilorio. Thank you, Liliwak and Waiaw. Ito, kuha nagkakatkataw. Berbero ko nyo, gitidagong madalakkel. Dagdag nyo, makabutong datidagong mababasit. Kasano data? Alawang kakabsat kong gagayem, sir. Agtaw na niya ka. Agpa, niya ko na na. The best sound quality. Klaro, no dakkel nga dagom, ang ganay patutay na agbumula kat tamatam. Samantala, no basit, nakabutong mo, baliktad. Heto sir, when nga rod, kunamon ni Angie de la Cruz. Alay sala yung kakabsat ko ngayon, dagiti mabutong iti dagom nga babasit. Kaya dagiti kayatan na, iti dagom nga dadakkel. So na tayo dahil isala yung kakabsat ko ngayon. Muyo apo, tsak pututun na mo dito na nalagip ko lang tayo injection ko pututun na mo dito yung mami may. Ayan. Hey, Dita Tipon, kastamat ka ni Joy Salodares. Naku, nagganas kami di idol, aji dakkel nga dagom, tay bas-basit ngam nasakit. Hamo nga paligid data injection ko makauwidan na kung kuno ni Manang Angelina Cortez. Apo, mamiss na ta injection na. Kayamin na pong makami city injection. Apo paypayso apo atatalong na injection ng nga daras. Iti doktor. Hakmay namin lunak pa lang apo tatalong lakaya kong nami lunak pa lang ata siguro nga na injectionan. Ano nga injection? Injection. Uko butong ko apot injection hindi nga talaga ta kwang. Uli lama
Nyata, bukil-bukil tamatana, nagbukil ng matada, ano ka kunana? Oh, kaya. JR Brown, shout out man sir, di watching from Riyadh, Saudi Arabia. Rose Borja Pascual. Kumusta kayo kakabsat kang gagayam? Angelina Wen, sir, nabayagon ko na dapo. Baka glalati pa kita dago mo na. Baka hampay ka sumunod talaga kita dago mo, kakabsat na nabayag mo na baka nagsira datay ruangan ni Apo lang ito. Kasla, mayat manang mabayagan tayo ito no mapadasin nyo manin, kaslan to manang birhen. Matagal nang hindi. Dagiti matagal nang hindi, kakabsat nga OFW ang pang nakaraman dito daktal nga dagom. Ala kustom to the hello to Jenny Romano visit. Ang matagal nang hindi nakatikim ng injection. Mayat ta no tikas ta kasam na sa 10 taon nga hangka nakaraman kasam datan ito no makaraman kakasla ka manin ay kasla sweet 16 kasam datan. Hi to manang Jacqueline Makadangdang di Tamilan, Italy. Kastamit ko ni DJ Kevin Jackie Starman. Kakabsat ko ngayon. Da kayo amin na po nga tagata dita Italy. Dito Cyprus. Di ba? Kuta ko nata kami nuna bayag ka no. Nga hangka nga nakaraman. Nuno na injection. Ang kakabsat ko ngayon. Aslag supli dagi kwa kung agkaput. Agkaput ko na dati. Depende no bakit. Awanan tao ito bakit kung motel talaga nga. Awanon na irot ngayon, na irotin sa bali di irot na kakapsat ng gayan. No, nabayagan nga ng injeksyonan, kano, ag subli datay kasla panaka, aji langan nga dati. Siyempre manin, may injeksyonan, lumawan to manin. Di ba, Joy Salodares? Ay, da kaya po nga OFW, sapay ko maputawan, di mapaspasagilan kata kayo nagdi istorya. Kapo, tawan ni tibalak ko nga mang pasakit kanyayo itinakam, nudlang di apo lang iti parang liwliwakin parang ray-ray ko apo kada kayo aming babay ni tita ito nga pa programa. Tano niya man mapanunot ka po magpaulakan dyan so tipa istorya dito yung ada magpaypay sunga dagpaypay sunga di daduma hamang ay daduma kaduan na po paypay so nag-ulog kayo di ba? No bakit nga talaga kumbot nga talagang tauray ikam ti adunga lana na ikam ti adunga lana na bakit talaga nga virgin latang bakit jala kaya mo apay aray ko kunana di ba man nagpati mabilya floor. Oh, dagiti babagutan na po nga nabayag nga makarkaraman na po iti hotdog. Dagiti iti injection nga dadak kakabsat kang gagayem. Ala po ka kaslan to latamot tan virgin latamot tan. Di ba? Kapag gana padasang kami. Nawabagat man jala kayatan. Bakit alatan ta babagat? Nangangababagat, di ba? Oh, ay nakas tao virgin manin siya. Kakaslaon agsublit na virgin na apo no nabayagan nga hindi nga nakaraman data nga ata nga babae. Sa 10 nga taon nga nakaraman di kaputan. At kaput nga kaput. Ngam ko na no ti bakit ka no talo solo kum tagluwa dagi mata no solo kum dagi bakit tagluwa apo adapay lang apo adapay lang gangganas na ni sinulo mo di mata na taagagluwa adapay lang mo uut kwa na di ba esra go tega gumarang adapay lang rin na apo basta no sinulo mo ti bakit tagluwa isuna apo pumaragipig pala data nga bakbakatan sumurot tayo sumurot tayo lasag na no bakuton ko na demon sa abo iya kajak pa mo napadpadasan demon heart sa bakutan apo hello to shout out DJ Santa Cruz Ballesteros Cagayan ti Gabriel family and Tipon family from Qatar manipot kini Edita Tipon di ba mas nagwapo ti unik kaslanak na jibuda ang karapsat damok boses ko gaya nga naka-microphone na napimbitas mo lang ti unik gaya. Ket no duwa tawen sir, no duwa tawen.
Alag, 2 taon, depende no nang sasaka idi. No 2 taon din na pala basta, depende na sabay nga may kredit ka 2 taon pa ilaang, tanang sasaka idi. At dandada mo lang medyo basit, panagkapot na basit ta 2 taon ngam no, mas lalo dati sa nga 10 taon nakapkapot ko na da. Ngam na may sa taon ka, kaslawang pa ilang, kasla iso nga iso, tiri na. May liukan sa, may ti-injection ka na Dorski. May liukan sa ti-injection. Ala na kay baga na lang kakapsat ka gaya may ti-injection. Injection, nagkakatawa kayo. Ay, may asin pa ako na. Catherine Escalon na kang aman. Basta bakit nga medyo basta masulok at dapay asin na kano. Dapay la kano, uto kanda no ka. Basta mo jilalakayan ang mo. Ay jilalakay kami mo na duma. Si pag dumanda ka na bakit. No, jilalakay kami talaga nga lakayin. Ay hang ato nga deren datay Chinese balayang nan kakapsat ko ayen. Umuray no wing mai. Nulakayin nga talaga nga tilakayin awan, tilakayin na hang ato nga hang agtaraw ti kawitan nan, di ba Dorski kasto ni katawan ni mami. Nung lakay nga lakay, ngam no aji lakay ta, ubing ti mang patador ti kawitan na siguro, ngam no ti bakit wala pada, lakay kang bagat no, nauman. Uray nga no, uray niya nga matanan ano, sulikem, agluwa alataser ko. Uray niya nga mata, siyempre ang manang uray man niya nga mata, uray, o sulukom ta mata baboy, uno mata aso, agluwa alata. Tako nada kami pagsasauda kami nga once nga ti bakit tasulukom ti matana taagluwa at dapay lang utugan na nada. Adorski. O ko na Adorski salis ko kalsom sir tapno tumaagder ko. Ay adaman idi uping kami apo kakapsat ko ko. Malagip ko tataba at ay Korean bag. Di ka, sino tinaya, dasawa na nga nagtumtumar ti Korean bag. Ay, kanya ti Korean bag kung nag-idubing, nakita kayo ka kasalamu, datay kutob nga babatit nga tinangisit nga, ipanda dyan nagti, dyan ti tinapay, nga bread kumay, kanati bread, sasaksik di kasla kutob nga, ay babatit nga Korean bag, so kano tingal nga lang dyan, ubing nakpalang di dyan, papayso ka tayo, Adorski, nga makapatangkan, Korean bag. Di uncle ko hindi ka lakayin nga nakiasawa, nakikasarti ubing ka, rinigalwan dati Korean bag niya data, kutagmat kung nakadaji kayo kanuti pa, o kanun data no agpautok, por Diyos. Korean bag, malagay yung aja po? O sino tin nakapada sa po asawa na ka ng anti-Korean bag na tano lang pumigsada iti rawaw iti katre. 2011, jilas na naka-inendesyon na natin. 2011, 2020, tatama na ako siyang mataon. So medyo nakaputan. Hangko ang muser. Basta da Korean bag gidi. Ay panahon ti jamon niya nga taon di Korean bag. Tatang ko Viagra ko na naman rin. Ano ba nabaliwaliwan talaga no nya no bali ti panahon, lumawas ti panahon, adamo man invento naman nga pataderen. Duwa na madamdama datay nagano ti Chanjel kung naglalok ti bagbagada. Mga lapat patasan. Alawan anji alamo kas nalot na. Aglalaw kun sir kun neri tabios. Agpaiso. Aji Korean bag manamang malagipyo aji bagada nga pagpata diri di. Bunga nga taas sir kani. Nyata Viagra haan sa banila tataba ididamdamu Korean bag nagapong ano di Korea. At tatapos di ko dajay kaslakutub ada robust ada robust ko na nya dajay robust anati Korean bag nagapo di Korea nga kaslakutub nga kitinangisit nga tay kasla kutub amuya tay kutub nya kutub dajay basta kutub ati nangisit nga tumatayab ko nga bawatit nga magna junog ti kadati pan apo iti nagana dagi dati pandisal nga American bread nga kunate kanati kas diyan na dagi gas agi kas la ko tumatayab nga nangisit ijeti pagdulin-dulinan da dagi ti kung nga Korean bag. Apay ayam ka kan aser ko na ni Ezra Ortega gumarang. Agore mo dama ti istorya, madama pa lang ti sex education kakabsat ko ngayon. So ano siya kumati
No, gisuro na kumapo ko, di alaak na ko nya nga subject iti niya, soksay da niya, social education ko na na. Uno tay, no, siya tisuro ko maka sex education kakabsa. No, kasi tisuro mo, po sigurado nga naragsak na kita estudyante, kakabsat nga interesado taglalo kita high school, sex education kakabsat. Oh, di ba? Gaya kakabsat. Agpay ayam ka na, sir, ko na. Hampay lang, esrago alo teka ka, agiti apo nangababag kan dagiti aping agiti nangababag kan dagiti amin nga na consolation na ilodo na po kiti ilodo yo, inload ni Alan. Kanta kayo man na po nga mayat nga agi-sponsor laki message na kakapsat ko na ngayon, reward ni mamin. Makapainom ka no ta injeksyonan. Hello, agsakit ti Chan concert katawa ko na ni Ezra Ortega gumarang. Katawa kay lata libre, unlimited dapat ikatawa iso nga liw-liwa ken ray out dagiti OFWs kay Lokano nga rod atol. Agluto ni mamin kakabsat kin gayem. Hi to Dana Sayer Lauk sa Paskwa. Yan natin na dyan. O, dahil po, di Korean bag ka na bayagra, kakasya di magbagate, di naman di kami kayo. Humanities, ko na nagayam dahil nga subject. Tila kay, sir, no agtumarti ko ti robus, tumabder ko na ni Belia Lab. Lajak pinapadasan kakabsat tao, rin na nagtumar-tumadder lata. Lakay, siyempre lang lakay 60, 70 kasjay. Fortnite ko pa lang, anak pa nga lakay, anak pa nga 50 kakapsat kin ngayon. Mana Angelina? Aha, homesick. Homesick snack. Yatay. Homesick snack Pfizer. Hi to Jerdan Hurt Torida Cabeza. Aha, homesick. Homesick ka na. Homesick snack Pfizer ka na. Homesick ka na. Analisa tabor bumang lag. Hello sir. Apo nagbayag kawat Analisa. Apo ading Analisa tabor. Hamo na mo nakita dati hamo nang nagdagiti istorya kakabsat nga makapasakit si tiyan. Kasla ka kwano-kwano agbuya kayo apo dito eh. Nakaya po nga damdamo nga nakabuya. Alam ko ka guya dito yung nagti-page kagyam yaman nakakapsat ken gayam. Sapay ko mata maliwliwag ken marayray aw kayo sakbay nga maturog kayo tayo no makaring kayo no bigat. Na maturog kayo nakausam kayo no makaring kayo no bigat nakausam kayo latang. Alawagan nyo lang nga po no adda ka iddayo kung makita nakausam kayo ni awan eh. Pag mauyong sa ati kay dakon taw rin maturog ko nakausam ko na danto kanyayon. Delikado. Kada kayo Joy Salodares, kada kayo amin na po buya. Dahil tiya po iti para kada kayo ng awan tilabas na. Padasa man dato, kapag sangiti man yan di alam mo na nagsahit ka no di kalman. Bakit ang naging wakas ang buhay kong ito? Baling hindi ko nagawa. Bakit nga ba ako kamatayan ang katumbal sa salang? Hindi ako katarungan. Bakit ba ganito? Minang katulad kong nasa ibang bansa, inapi sinasaktan sa may lagi luha. Marahil ay di kami ang tanging pinagpala, ang may lalang dito sa balat ng lupa.
mapalad, sino ang kawawa? Kami bang halos ang buhay ay iyalay sa bansa? Bagong bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa. May pa bang naghihintay sa mga katulad mo? Mayroon pa bang pag-asa na lumigaya sa mundo? Sana'y huwag nang maulit ang isang katulad ko. Ang sala ng iba'y tinubos ko. Sinong mapalad, sino ang kawawa? Kami bang halos ng buhay ay inalay sa bansa? Bagong bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa. Hi to Marinel de la Cruz, mga bagong bayani, mga OFW, bagong bayani, mga bayani ng bansa. Hi Gina Balanay ni Angie Alamo. Sinong mapalad, kung mapalad, sino ang kawawa? Kami bang halos ang buhay ay inalay sa bansa? Bagong bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa. Hello to my classmate Mernalyn Tabilas, dita Hong Kong. Hello Mernalyn Tabilas. Apo, medyo nababada jigi kinanta kakabsat kat agora kita baliwak kakabsat kan kayang. Nababa, ta kuha mo ni Noro Honor kakabsat. Dahil di man na po ti para kada kayo ang agbubuya po. Dahil iti kakabsat. 42 nga na online, nagananos kayo apo ta. Nanganalingag kanta apo, da kayo damdamo. 41. Hello to Marimik Ugali Seria, thank you for watching at me. Ang buhay ng tao. Piman nga biyag ko na ni Angela lang. Hangan na piman. Nagasat kayo kini ng wife the ang buhay nga naman ng tao. Di mo maintindihan at hindi mo malaman kung saan ka tutungo. At kung magamit mo ng pangarap, di pa rin masiyahan ang nais mo'y madagdagan. Limot mo na ang iyong pinagmulan. Bakit nga ba ganito ang tao'y walang kasiyahan? Bayani ng bansa, pero pag may pandemic, di naman kasali sa ayuda. Ang mga bayani talaga. Ha ha ha, Kuya Marjorie. Ang buhay nga naman ng tao, kakapsat ken gayen.
Happy watching! Bakit nga ba ganito ang tao'y walang kasiyahan? Dahito iti sagsakot ko da kayo amin na po magbubuyay iti dahito nga gundaway da kayo po nga payang makaturog para kanyayo isagsakot ko ni kinimanang Virgie Biloria, ni Marjorie Mabun, ni Angie Alamo, ni Marivic Ugali Seria, ni manang Angelino Cortez, kastamot kini Edita Tipon, ken ni Chris Joy Taputol Torida Trinidad. Dahito na po ti para kada da kayo amin na po nga OFW nga naka-online iti dahito nga aldaw kapay nakaturog para kada kayo to. An-anusap, tisang sagot ko kada kayo amin na po. Agan anus tayo po. Agan anus tayo apo. Agan anus tayo da kayo ng OFW. Dan tulad tao panagbanang tayo. Ay tumanang Cherry Sotelo Acosta. Para kada kayo po dita Madrid, Spain, dahito yung sonata An-anusa. Panagko'y kuyog ka, napluanan, pinaragsak ka, lawan patinggana, ulo sa diyak, minamnama, ipagsinaan ta, tulwag tiyag patingga, ita'y inakmarik na, itirabi. Rosemary Juan Julian. Ay to Claire Cornawil. Ay to Maribelas Labon Lizardo. Ezra Ortega Gumarang. Happy watching. Kasama kini Analisa Tabor Bumanglaad. Ananusan niyo po. Anusan nyo kakapsat ti agakop ti Euro, agakop ti dolyar, da kaya po nga taga Hong Kong, taga Singapore. Lumamisa, lumangang na maka, di na puno nga aya, upaw met kaya, lupan palulute, ragsak di ang patingga, karing-karing di kay nilala, unapuno day kaya, ukirabi, nagmay-may sa sigalae. Ay to Mayla Rosario Villanueva. My favorite song, Joy Saludales. Ano sa di karigata, ito'y dala, uurayan ka, tanariga, tinagmay-may sa paglalalo, kaibigan. Nasa eman anusa, si Kapiga Puna, ulo sa diyak hinamnama, ipagsinaan ka. Lupirari, nagmay-may sa Hello to Milagros Arena sa Talimongan.
Laban lang, OFW, kayang-kaya yan, Adonis Sales. Jacqueline Alupani, happy watching. Joy Saludares. Ito'y ganang uurayan ka. Dadaling ka, tiyak may sa at lalo kainin ka. Ang alusa ang nariga agsapong sa bali ngayon. Dayaya po, iti ananusak, isagsagot ko kada kayo amin, ngawan ti labas na. Pataso man dati nga kansyon ng kakabsat na mok. Kay katawan og kamali na kapo Anusan yun? Tapagpraktisan kayo nga pagkansyonan. With you for just a little while, but I love him the same way as I love you now, and I'm sorry I can't be with you tonight. Though I want to hold you in my arms tonight, I wouldn't take the chance, 'cause it won't be right. Maybe when we meet again some other time, 'cause tonight I only share my love with him. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Para kada kayo amin na po nga OFW, can't be with you tonight. Sanak nga makahanak nga takin kay ti daytoy nga rabi. Datoy nak sa bali nga pagilian. Datoy na po ti patukar ti salani de ako. Nagimas na po ngayon elay-yalay. So please
I love you, but I can't be with you. If I could be seen two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Believe me, I would share my love with you. Believe me, I would share my love with you. First dance ko data sir, hindi makisala na ko ni Marjorie Mabuno, nalagi na bay. I would share my love with you. Oh, dahil po can't be with you tonight. Isagsagot ko kada kayo amin na po agbuybuya, kaya nagdingding nga giti dahito ya po nanumo nga live streaming to biyang 34 million in the house ka no, kakapsat. Dahito ya po iti para kada kayo amin nga wanti labas na, paspasa ko ta, kaya nga nagpakada na po agluto na to, nagluto kami na po ta, mang kami manin na po kakapsat kan kaya. Jopel Asuncion, Soriano Landingin. Dahil ako iti para kata kayo. Young and sad and free. Now nothing can take away from me. We've been down the road before, but it's over now. You keep me coming back for more. Baby, you're all I want. When you're lying in my arms, I'm finding it hard to believe. Love is all that I need. When I found it there in your heart, it isn't too hard to see. We're in heaven. Oh, once in your life you'll find someone who will turn your world around, bring you up when you're feeling down. Yeah, nothing could change what you meant to me. There's a lot that I could say, but just hold me now, 'cause our love will light the way. Baby, you're all that I want. When you're lying here in your arms, finding it hard to believe we're in heaven. Love is all that I need, and I found it there in your heart. Isn't too hard to see we're in heaven. I've been waiting for so long for something to arrive, to love to come along. Now our dreams are coming true, through the good times and bad.
Hello sir, si Jenny Romano agbisit ko na Angie Alamo. Kada kayo may po. O daginti, so natay di tiyempo iti salsala dita Pilipinas. After some times, I finally felt it was my mind. She is the girl and I really want to make her mine. I'm searching everywhere to find her again, to tell her I love her, and I'm sorry about the things that I've done. Find her standing in front of the church, the only place in town where I didn't serve. She looks so happy in her wedding dress, but she's crying while she's saying this. Boy, I miss your kisses, all the time it's kisses, 25 minutes too late. Though you travel so far, oh, I'm sorry, 25 minutes too late. Plus 2, Amari Belas Labaw Lizardo. Sana all na link kumanta ko na daw. Oh, dato yung ti sonata tayo di 25 minutes. Wishing me back to the time when we were more than a friends. Still and see her in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looks so happy in her wedding dress, but she cried while she was saying this. Boy, I miss your kisses. Hello to Albert Manuel Julian. Hello, Manong Adi. Paint my love, sir. Jenny Romano visit. Paint my love. O dahil iti isagsahod ko kini Angie Alamo. Kansyon natin kahit. Take me back into the arms I love. Need me like you did before. Touch me once again and remember when there was no one that you wanted more. Don't go, you know you break my heart. See, won't love you like a will. And you know
Hello to Yolanda Ulep Pascua. See me as if you never knew. Hello to Aligina Ferdinand, sir. Isulat din ang accept invite ko. Idirami, thank you sa pagpalo. Sisi, may preload ka sa akin, promise. Hi to Aligin Ferdinand. Thank you, Aligin Ferdinand. Arak pamor. Apo na nalagamin nalang kanta na po no, nalang na kumakanta nga kang kada apo. Ore pa nagang kayo nga kang kanta ang kakabsatin ka na nga makaturog kayo. Siyempre para babae dato yun po nangangato. Banat sir kuno ni Yolanda Ule Pascua. Hello to Jenny Romano. Visit Marilo Santos ayan mo agbuya ka man. Jocelyn Olivas Malikay. Makapatabol dati kang kansyon nagkakabsa talagang dumakkel dati gumato dati kaya mga jak mo no kasano dati pasabay sir. Angie Alamo. Albert Manuel Mabainak kunan. Ay apo. Kada kayo amin na po agbuy-buya pasensya kayo na putahan na kanaling kansyon nagkukuha na lang. Naimbag na malem mo sir kunan ni Yolanda Ule Pascua ni Kabsat Albert Manuel Julian. Naimbag po ko pa nagbuy-buya yuti ng Madrid Spain. Ala aging kakantanak lang apo ta patpadasag nagangatungat iso nga ko nga kaya dagiyay. Be waiting for you. Nembag malem yu kada kakabsat kayam dita Spain. Kahit nalaing kamit sir ko naniwana Angelina Cortez. Na narigat na kita po ang kantaan pang babae ka nagngangato talagang agbaling ka mga Celine Dion. Watching from San Sin City, Nevada. Hello, Mr. Molina and everyone ko na ni Stephen Orque. Hello, kabsata Stephen Orque. Kada kayo amin na po dito Nevada. Ala ka pasensyaan nyo na po dito'y kanta to mo tinabiyang ta baliwak ka kabsat ibsagsagot ko kada kayo amin dita Nevada iti pamilya niya po Stephen Orque iti San Sin City Nevada. Hello kada kayo amin na po diyan ngamin panglalaki kan time share ko na ni Mana Angelina patas agarban tag agreo nakiti ko baka batuan na ni mami may dito Jocelyn Olivas Malikay, kastamot kini magustuak bawat bossing ko na. Apo manong. Kabsat, Albert Manuel Ulian, apo babaina. Dito ya po nga kanta katang aglalaw. Dahil lang ati, baliwa ko na po. Tano, isagsagot ko, siguro mo di ating sonata nga isagsagot ko kata kayo na po. Love me with all your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, or I got all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour.
Rabiyo ako di tayan nyo. Jenny Romano mag-visit. Kastamat kin ni Josephine Arquero Gumarang Rita Rita. Just promise me that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you near me, love me with all of your heart, 'cause I love you. Don't give me your love for a moment and an hour. Love me always as you love me from your start, with every beat of your heart. Daya po iti love you. Daya po iti love me with all of your heart. Kasi sagot ko kada kayo namin nga 1 tapos o sa kayong tamay mo bosing ko na madinog mic na kami alaan na install ko na bigat daday pagtukarakad na kada nagatang ko nga saksakan yun siya nga mayat. Dahil diti para kada kayo da kayo po nga buybuy nga 29. Dahil ito yun na po ti para kada kayo nga isagsagot ko kada kayo amin nga 1 labas na dahil ya po naimbaga po nga parang buybuya yo amin nga 1 iti labas na. Apo. Kumusta kaya po? Di ka pa'y nakaturog. Agdi ang pa'y nakaturog apo. Dahito yun ti para kada kayo. 27 viewers. Hello Jom Joel, now and forever. Katkadwa yung tulat tatoy manong ading yo po pagayam yo apo titangatang. Manipod dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Nakananos kayo apo ta medyo agrew-rew nak dito'y. Nagkanta-kanta na ka po. Ang kayo sapay kumatahan kayo magurgura. Di boses to'y numutibiyang tanak nga singer kakabsat kan gagayam. Liwliwang kayo lang nga po, no maliwliwa kayo. Para kada kayo atin na yung sonata. Hi to Stephen Orke. Iti Nevada, USA. Para kada kayo ato na iti ako nga sonata. Dita Nevada, USA. Now and forever. Isagsagot ko iti pamilya ni Stephen Orke.
Dajaya po, iti sagsagot ko kada kayo amin nga 1 til labas na. 31 nga naka-online, happy watching kada kayo amin na po nga may sa papel na siraya kasiday mo. Ako na ayayatin ka. Di may sa anong tetken ka, kat puso nga agpagken ka, hindi mo bulus pinagarupen. Tagain pen na ka, tuy kantamang sagi tapuso sagsagayo ken ka naminawan kapat pada na dakaula awan makabulan nagdagat puso sikalae biyag ko naminawan kapat pada na dagkaunga awan makabulag nagdagat tuy puso sikalae Hi to Joe Salazar. Kalkablawang kayo amin na po, iti na yung pagabigat, malom rabi iyo amin na po nga tilabas na. Manipot ito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kada hindi pagayam nyo akong kiyok-kiyok nga po agkangkata. Sabay kumapunta. Para di pa nagkakanta ka po, malayo di tutulungan yun na makaturog kayo. Taginala, kayo na po labang manitubigatan. Tagin pa nga OFW nga sa trabaho na po. Hello, Marina de la Cruz, Jenny Romano, Pisin. Alangked ka, ket puso nga grupagyan ka, hindi mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kantamang sagi tapuso Idol Flor Marie Asuncion. Happy watching, palpalakpak ka kapsan. Naming awan kapag padang at kaunggap, awan makabulod nagdakat tuy puso. Naragsak ka pa ng buy-buya ni Kapsan Flor Marie Asuncion. Naming awan kapag padang at kaunggap, awan makamulog nagdagat tuy puso. Sikalae biyag ko. Siksi kayo lang hampay sir, na makaturo. Sikalae biyag ko.
di ati dahil sumaruno po nga kanta last ko nagtatay isagsagot ko po di dita Nevada, USA kinikabsat yan na gana datayin ni Stephen Orke. Dahil ati man makapaturog nga makamukat. Ti makaturog makamukat ka na ko na ni kabsat Stephen Orke. Dahil ti apo iti parakin ni Stephen Orke. Damdamo nang sa tagbuy natin. Kanaya makikitagbuy-buya po nga magkapatag request. O no, hangkunay apo na hanak manaling kanta kakabsat. Ako padasak nga kantaan. Medyo ko dati ati boses ko nasasaan kakabsat kan gagayem. O dahito ya po ti parakan ni Stephen Orke kung nagdi pamilya na po dita Nevada, USA parakin ka dahito po Stephen Orke. O buya kayo pa ilang marot sa uli ko nga nagpakatan. Naulbit adawin isip mambay kanya sikatay nagunangan yadayo dito'y denda nabayag apadawan nga nagiptura lindukin sa di sinagaman bayat kaawan awan pati dahito'y nga binubuskot oras ang naglemes tiyaran barbaren ko na asikat ay malipatag ngem mo naglabesen asikamanen tay awagan nakas ang biyag ko tinted mo akalak amag tagus tuwem payen mauray no wakatayan akas nilipa. O dahito yan alam to tell you once more kasama kini Virgilio Salazar Lilo ka na kayo dahito yung OFW Ilocano watching your program Virgilio Salazar Ontario, Canada. Request ko naman kita thanks more power to you program good play God bless Virgilio Salazar. Thank you very much kapsat Virgilio Salazar kita patukar kunto kapsat bayat kaawan mo awan patek day tuy biyag binubuskot oras ang naglemes tiyarak barbaren kunag asikat ay malipatag ngem no naglabesen kamanentay awagan nagus ang biyagkuti inted mo akalag amag nagus tuwem payen nga uray no pakataya di mo
nakakasiripan. Hi to Flor Marie Asuncion, Yolanda Ulip, kastamat kini Chris Joy Tabutol Torida Trinidad, ni Albert Manuel Ulian, ni kastamat kini si Stephen Orfe. When we gets ko na nakaapsat. Dahil na po di para kata kayo. Ngawan tilabas na po. Atay para kini Kapsat Berhilio Salarson iti Ontario, Canada po. Dagiti magbuybuya nga makaturok, makamurmuray da kano siya mo nga dati pa siya nga buybuya nyo siya makaturok ka na po. Tanuhan kayo makaturok kakapsat kayo gayam dahil man ti tinggan nyo apo. May isang kanta, iti may isang po nga contestant para Antonio Domingo. Hindi kita na-receive ng load. Hindi ko pa na-receive yung Alita Abiang. Hindi ko pa na-receive yung load. Alita Abiang. Alita Abiang. O dati apo iti para kata kayo apo nga kita nyo dati may isang contestant Antonio Domingo apo testing 18 viewers kantain man tay paborito klaen ko na ni Rosemary dahil parparbuk laeng ko na kantain man tay parparbuk laeng ko na guri ka man ang ta kwa dahil iti para kata kayo apo nga kwa may isang contestant nito Domingo. O guri kayo ta ngay pa bumampanaw po. Kita nyo, naglalaingdang. Nalaling daman nagtinto no Domingo na po. Dagito yung contestant ni. So nga, agbuya kayo tumanin na po.
No, da kayo po nga mayat nga buyan doon Domingo. Contestant no Domingo. Dahil di sing-sing niyayan lain datul ko biyaku isut saldat pamaniknin anak punod ayatku gitna kari kami ani kantun manglipat asisiyak tulain din kahiyayatin. Hello to Rowen, Agbisit Gascon. Babati po dito sa Bulog. Agbisit family po. Hello, happy watching kada kayo amin na po dito sa Bulog. Ay ti Agbisit family. Nagabukin ni Rowen, Agbisit Gascon. Ay nagupit ganyan dahil na pinahibayan sa amin niyayatan ng balang amin ay nagsain kang sangkot lakatan namin bago ang mauyos Hi Grace Quinto, happy watching. Datang sanggasat niyan jak may turang rika dengge alam yaku di maudin adawatku dahil di sing-sing isubling jay kanelko. O dahil ya po iti may isang contestant nito no Domingo. Pakakadaan nyo po nalalaing daman yung dagituin contestant tayo. Kaya tagutin kayo po takitaman dati may sapay. Dapat may sapo. Mani po iti Aparika gayan. Manin Hong Kong base. Kita ka po ti Kantana. Dinggan yun. Tao rin maturog da. Handa mo nga kantada dato eh. O, da kayo po nga taga Hong Kong, nakaringpay lang. Kita nyo man ang amuyo dati balasang, nga napintas, nga naling nga magkikontest intong Domingo. Dagat yung amoy de nakapalista kanya ako. From Hong Kong. Sadyak na aklong nakapitaw ko at ay sulang langit ko.
song na ito eh. Pamakawan ko dyan may panamnama. Walang namae, adin akong kasapit. Nabangot di boses na kapsat na limbong. Kay lipatan. Lagi-lagi pep, awan din na kurangan. Kanya basulan. Patuloy ayaw na ibalik na katawan o Marta. Hello, Stephen Orke. Makauwi mo na ang boses na. Yapiin sumag mo nasa empty lindo. Pusok di sinubatam. At destin panaas tinaglinag-ang tingkaang mga nilang. Laglagi pa mawan tinagkurangak. May sabo ka contestant iti nagapu iti apari Cagayan nga OFW iti Hong Kong. Makisalip ito no Domingo apo. Takayo nga taga Hong Kong, sabay ko mata suportaran yung tuisuna. From apari Cagayan, OFW from Hong Kong. Kung naragsak ka, di pasigula, halubusan ka ngayon. Namnudong tempo, aldaw nga agbabawi ka, pamakawan ko dyak may panamnama. Walang lamae, adin akong kasapulan, tiyakong tay lipatan. Lagi-lagi pem, awan din nagkurangan, kanya basulan. Patuloy ayaw na ibalik na itawan o Marta. Limpiin subag mo nasa empty lindo. Pusok di sinugat. Ay tuwa nga manang Venus Temporal Gonzalo. Watching. Buwan sa lang nga subyos ka ni Stephen Orke. Kintaan ang nilang. At keseng palaas tinaglinag-ang kintaan ang nilang. Dayaya po, iti may isa contestant nito no Domingo. Nga nagapo iti apari Cagayan. Dahil iti may isa po, kitakman tayo may isa. Adudan kakapsat nga ini nga nagpa-audition kanya. Isong saganaan nyo manin na po idan. Nalaing daman yung dagito yung bats nga tayo ito nga bats. Dito eh. Dahito ya po, 26 viewers. Stephen Orke, ni Grace Quinto, da kayo po ka taga-pari, taga-aparikon, taga-alakapan. Taga-alakapan mo tatatay diya po, kakabsat yun kagayan. From alakapan kagayan. Wait, base. Wait! Contestant para ito Domingo. Alakapan kagayan manin. Yawat ko, to'y napudno nga ayat ko. Tawang tabalin, alagikot, dahil to'y puso.
gagayin. Dagiti apoy bang pangnugong ang kanta giti contestan? Agiti ko sampul song talang apo ang pay nga final song dagitoy. Pang testingan tayo lang ako kiti boss-bosses da no mayat matlaang. Sampul song, awan pay ti final song nga intinda. Mana Angelina Cortez at nalang ka kansyon apay ti ka sumalin to no Domingo Manang. Ang puti kansyon mo ka mayaman, di kansyon mo dyan nga to ti kayo. Good, kuna ni Venus Temporal Golagalia Gonzalo. Nasanggit. Nalamuyot ti boses na nga nasinggit. Panglas naktong sir ko na ni Joanna Angelina. Dagiti apo nga makisalip audition lang dayi apo king kinang kantada apo ke baliwan tay baliwak toy so da nga into no baliwak toy da nga parang kakabsat ken gayam dagiti nga OFW da kayamin nga mayat nga magikanta kakabsat da ismul na kasla agas asog ng napintas boses na wong garod napintas di boses na nga batit nga nalakan may biraka ka nalayng. Na kayo amin nga mayat apo nga maki-contest into no Domingo, alawang na po madamanak nga awat iti contestant nga sa nga pulo para into no Domingo tabarbarang adapay maalak apo nga sponsor. Tanawan tag-sponsor apo hanak nga agtuloy nga agpatangatang iti singing contest no Domingo apo ta siyempre narigat mo apo awan ti pangalak iti premyo da ket barbara nga to adan tumayat apo nga gi-sponsor para ito no Domingo. Takayo min apo na sir ko na ni Jomel Duyan Jomel. Takayo po nga mayat nga gi-sponsor i-message da lang po tano kaya yo iti load wano kas makamu kayo nga mga ibaga naman ti may panyo apo nga para load wano kas price para kadagiti amin nga kas tayo pang palodminto kadagiti amin na po nga makisalip into no para ti Domingo. Amin nga bat 6 tayo na po. Mas malpas ti bat 6, 7, 8, 9, 10 mapantun ti semifinals sa kakabsat kin game. Ket amok da kayo po mga OFW makatutulog kayo na po. Raysiak makatutulog ako na po agluto kami kami pa yin. Dahil hindi para maudi na po nga sunata nga para kada kayo amin nga wanti labas na da kayo po nga buybuyay ti dayto nga kanito. Isalayo kakabsat pamagada nga bilang isang sabog ko kata kayo amin nga wanti labas mga OFWs. Sunata ni Kabsat Stephen Otke iti Nevada, USA ni Kuya Jomel kastaman kin Angelina Cortez para katakayamin ako natin ang sunata yak ninamnama Pasulmut ngalak
Ayan ko na po tet pagpakada iti tangatang, da kayo amin na po nga nagbuya, da kayo amin nga nagdungaga po dito. Dahito yung nano mo nga live streaming tayo naman dito. Agyaman nakakapsat ken kagayam, na imbag nga aldaw, na imbag nga malem, na imbag nga bigat siyo amin. Ayan man nga sulit ilubong itayan nyo, da kayo po kada sa Pilipinas, na imbag nga parbangon nyo kakapsat ako. To'y nagbalin nga nakadkadwayo ang puti tangatang siyak ni Roderick Temporal ng Lizardo Molina iti mga matbati tinaragasat ngal daw yung nga sangapan. Ayan mga sulit ilubong ni Janice Magnis Apasis nakayamin ako ni Stephen na Orke, thank you Rod kung ano ni Mano siguro Mano ka Mano Stephen Orke, happy watching na imbaga pong Arabi yun ang pagkabigat siya amin nga sangapada. To'y nanumuti biyang Roderick Molina manipo diti Santa Cruz, Tenerife, Spain at pakpakada iti daytoy nga oras. Thank you very much. God bless and keep safe everyone. Salamat. Flora Ria Solution. Parang liwliwaken in kaintet kanya miyami. Thank you apo. Pasensya yun apo kiti kantak-kantak na hanga nagsisilog po na kiti kantak. Thank you very much. Evelyn Credo Hernandez. Katakayamin ako nga naka-online. Iti daytoy nga kanito. Thank you, thank you, thank you. God bless po. Bye-bye. God bless.